Mga tumpukan. Hawakan mo na muna, ma. Yan po yung tumpukan na lumot. Magkano po si lumot, Boss Warley? 240. Yung mga nabahita mo. Yun po, no, at may mga barakuda rin po siya rito. Barakuda. Ayan, yan po yung mga per kilo, no, ng mga latag ni Boss Warley sa Malabon. 100 pesos. Sige na, sige na. Yan po ay 50 pesos tumpok ng mga sapsap. At meron din po mga bisugo. Yan po yung presyo ng tumpukan. At mga pusit, 100 pesos. Good morning po, nanay. Shout out po. 160. Matambaka Alumahan, ganun din po, 160. At ito po yung presyo ng tulingan, 120 per kilo. So 100 pesos din po yung mga tumpok. Padamihan po ng karga, oh. 100 pesos na mga tumpukan. At mga galunggong din po ay 100 pesos. At ang dami, ayan na. Yan po yung mga tumpukan po dito ng mga isdang tulingan. Dumagsa ang mga tulingan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang latag. So shout out siyempre, good morning. Good morning sa inyo lahat yung mga kabuglis. Ayun, shout out. Hindi na lang bangus natin malalaki. Ayan po, no, 150 po ang kada piraso ng mga bangus ni Kabugri na latag sa Malabon Fish Market. Mga binduan ni Nanay Noemi, oh. 200 po yung mga per kilo. Kano nga yung binduan mo, Kuya Warren? 220 yan. 220. Sa gisit. Sa gisi, parehas po ang presyo, no? Mga pang-inihaw natin dito, mga isdang... Ayan, no? Papakol na mga pang-inihaw natin dito. Tapos may mga lapo-lapo tayo. Labahita. Eh, pagkano sa lapo-lapo? 220 ang per kilo, no? Salamat. Parin Ben, kamusta? Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update ng kanilang mga latag na ating makikita o aalamin ang mga presyuhan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, yung mga tumpukan po dito ng mga isdang tulingan, no? So yung mga presyo ng mga tumpukan ay 100 pesos. So lalapitan po natin yung kanilang latag at mga bangus na kada piraso at mga tumpukan din po ng mga galunggong. Mapulang buntot. Mapulang yan. Mapulang buntot. Galunggong. Borot galunggong. Ano nga may sabi, pulang buntot eh. Wala mang pulang buntot yan. Ayan ang mga tumpukan po, no? 100 pesos po, mga matambaka, alumahan, galunggong. Yun yung borot galunggong, yan yung pula yung buntot, oh. Pero sarap yun, manamis-namis naman nun. So yun po, no, 140 at 150 yung kada piraso ng bangus ni Kuya Buboy. At ito po yung mga tumpukan. Hawakan mo na muna, ma. Yan po yung tumpukan natin, 100 pesos, no, sa latagan po nila dito sa Malabon Fish Market. So mga isdang labahita ni Boss Warley at pusit, lumot. Magkano pusit lumot, Boss Warley? 240. Yung mga labahita mo. Yun po, no, at may mga barakuda rin po siya rito. Barakuda. Ayan, yan po yung mga per kilo, no, ng mga latag ni Boss Warley sa Malabon. At may tuwakang din siya.
Dos. O, yun po yung mga presyo nating in-update sa kanyang latag dito sa kanyang pwesto at yan pa rin po ay labahita na kanyang latagan. Boss Marley, salamat. Kuya, magkano na Torsilyo? Torsilyo. Boss Marley, thank you. So ito po yung mga tumpukan, no? 100 pesos. Sa inyo, boss. At dito meron din mga presyo ng mga per kilo. So, yan po yung per kilo, no? Tulingan, 100 pesos, 120 sa mga galunggong at kada piraso ng mga bangus. Meron tayong 150 at 160. Madami na, 50 lang oh. So, tumpukan ay 100 pesos. At dito rin po, no? Tulingan ay 100 pesos tumpok. At meron din po mga pusit kalawang 100 pesos. Sige na. So yan po yung ating update sa mga latag po nila dito. At yan tumpukan pa rin po, no? 50 pesos. Yan po yung mga presyo na pangmasa sa halagang 50 pesos na mga tumpukan. Alright, dito tayo kay nanay. Yan po ay 50 pesos tumpok na mga sapsap. At meron din po mga bisugo. Yan po yung presyo ng tumpukan. At mga pusit, 100 pesos. Good morning po nanay. Shout out po. Sa mga tagpuan, taga ibang lugar. Ayan ang mga latag ni nanay, no? At mga alaka kabase. Yan po ay tumpukan din po na bentahan dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito naman tayo. So 50 pesos. Galunggong. At meron din po 100 pesos mga tulingan. So dumagsa yung mga tulingan natin, no? Pero ang mga presyo ay mura. 100 pesos yung mga tumpukan. 50 na boss, 50. At yung mga galunggong natin ang per kilo ay 160. Matambaka alumahan ganun din po 160. At ito po yung presyo ng tulingan 120 per kilo. Tumpukan din po dito mga bisugong bato. Ito po yung mga presyo. 100 pesos po yung mga tumpukan. Makakapagpaksiw ka na, no, ng mga bisugo. Tumpukan po ng mga galunggong 50 pesos. Mga pangmasang presyo na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. At mga dalagang bukid din po dito, no, may 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan pang pirito. Alright, so tumpukan din po dito, no? Tumpukan, 50 pesos at mga tulingan. So dagsa talaga mga tulingan na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura mga tulingan po natin, no? 100 pesos mga tumpukan. So eto rin, ganito rin po dito. So 100 pesos din po yung mga tumpok. Padamihan po ng karga, oh. 100 pesos na mga tumpukan. At mga galunggong din po ay 100 pesos. At ang dami, ayan na. Yan po yung mga tumpukan po dito ng mga isdang tulingan. Dumagsa ang mga tulingan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang latag. Grabe, no? Dami. Dagsang-dagsa yung mga tulingan natin at mga galunggong. So, tumpukan na po ang labanan. At dito ay 120 yung mga per kilo ng galunggong at tulingan. At meron din silang 50 pesos.
100 pesos tumpok. May isdang matang baka at mga tulingan. Labanan po ngayon dito, puro tumpukan na, no, ng bentahan ng mga isdang tulingan at galunggong. So shoutout siyempre, good morning. Good morning sa inyo lahat yung mga kabuglis. Ayun, shoutout. Hindi na lang bangus natin malalaki. Ayan po, no, 150 po ang kada piraso ng mga bangus ni Kabugris na latag sa Malabon Fish Market. Murang-mura mga paninda ngayon. At meron tayong balat ng baka, 150 ang mga per kilo. At dito kay Boss Jomel, yung mga latag niya, mga tulingan ang gaganda, no, malalaki. At solid yung mga pagkasariwa ng tulingan natin dito. 150 na lang, 150. Wala na 150 ang mga bangus ni Kabugris kada piraso. Petas, petas, petas. Ano, 70 yan, no? 20 na lang, petas. Ito, 120. Kalahating kilo lang yun. Madodoble ko yan. 150, jumbo. Malalaki mga bangus na bentahan po, no? 150 po ang isang peraso. So tawid tayo dito sa kabilang side at update pa naman natin yung mga latagan nila dito. So sa mga gulay na mga kadabalot, meron tayo dito mabibili na sa halagang 20 pesos. Di ba pwede mo yung ano dyan? Sorry kung kaya kayo magsalita. Hindi yan rin, tanong ko ka lang. Nagdamp ko na tayo. Nagdamp pa rin tayo. Ako lang kumuha yung office niya. Alam mo taga-Dampalit ako, ha. Yan ang pizza ko eh. Sa Damson ako eh. Yan ang pizza ko. Sino? Pizza ko. Ako. Sa looban lang 'yon. Atong ba? Ilang ko tayo mga pwede. Ito pa. Gago. Salamat. Salamat. Nanay Noemi, good morning po. So mga binduan ni Nanay Noemi, oh. 200 po yung mga per kilo. Yung mga bangos po natin, Nanay Noemi. 200 labahita po. Ganun din po yung mga presyon po dito ng mga isda, no? Yan ang mga latag ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market na inyo pong mabibili. So Nanay Noemi, shout out pong muli. Good morning. Alright, so tuloy na natin yung ating update. So mga itlog, 7 piraso, 50 pesos. Ganyan po yung bentahan ng mga tumpok ng mga itlog na mabibili nyo po sa Malabon Fish Market. Oo. Pito na, 50 pesos. 180 isang tray. Ayun, 180 po ang isang tray ng mga itlog. Salamat! Thank you! Alright, so dito tayo sa mga latag naman ni... Latag ni Kuya Warren, mga isdang bato. Mga pinduan, barakuda. Laki ng talaki ito. Magkano kilo? Magkano nga yung binduan mo, Kuya Warren? 220 yan. 220. Sa gisi, parehas po ang presyo, no? Eh, mga barakudang malalaki. Sa ulo, 180. 180 ang ulo. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, magaganda mga pang-inihaw natin dito. Mga isdang... Ayan, no? Mapakol na mga pang-inihaw natin dito. Tapos may mga lapu-lapu tayo. Labahita. Eh, magkano sa lapu-lapu? 220 ang per kilo, no? Salamat. Parin Ben, kamusta na? Umuwi ka ba sa probinsya? Naligo. Eh, di pa rin Roddy, di ba nauwi dyan? Pare Roddy. Ano iwan doon? Si Ate Beverly. Ikaw lang nauna muna muwi. Okay, pare, thank you. Alright, so yan po yung presyo ng mga lumahan, no?
140 at may mga tumpukan din po tayo dito. Alright, so dito tayo kay Kuya Romy. Tingnan natin kung meron siya mga latag na mga isda. So meron tayo nakita. Kuya Romy, good morning sa'yo. Isang mapagpalang umaga. Magkano po presyo ng mga tilapia po natin? Bakit malalaki ng tilapia niyo po ngayon? Wala nang mali. Ako na lang ba? Halos lahat na nakikita ko dito, puro malalaki na yung mga tilapia eh. Eh yung mga ganito, may isang piraso kalahati. Sobra pa. Magkano kilo? 120 pa rin. O, yung 120 pa rin po yung per kilo ng mga tilapia ni Kuya Romy dito sa Malabon, no? So, shout out sa iyo, Kuya Romy. Medyo mainit ang panahon. Kontrolado dapat natin ng ating kalusugan. Lalo ako naiinitan, Kuya Romy, pag nakapayong pa. Ito nga, init na, nakasando na ako. Para mapaayos yung ano, enjoy coffee. Kape po tayo mga followers. Okay na okay yung coffee nyo ha, coffee black. Oo, dyan ako nagtitriengon. Mura ako eh. Oo, tama yan. Mag-coffee black muna tayo para ano. Baka naman, Nescafe stick. Ayun. Baka pwede tayo dyan. Ayun. Kapulan lang lang. Ayun. Nescafe. Ayun, no. Morning. Salamat po, Kuya Romy. Ingat po palagi. God bless po. Alright, so dito naman tayo sa mga per kilo na mga saging, 80 pesos per kilo. Tumpukan ng mga galunggong, ayan po yung presyo. At ikaw na ang nagbebenta. Oo, wala siya. Wala na yung nagbebenta dyan. Gala eh, no? Gala yung nagbebenta. Alright, tawid tayo dito at update natin yung mga alimasag ni ate. So, ito yung natag ni ate na alimasag. Wala kuya, ito wala. Wala lang talaga, palitan ng palit yung limasag. Palit ng palit yung alimasag mo, ha. Magkano kilo? 150, 100 pesos. Ayan ang mga latag. At ito yung mga alimangong bato. Ito matataba yung mga alimangong bato. 150 po. Ate, salamat po. Thank you. Wala tayong ma-update na ano mo. Ako ko, 1 kilo lang. Isang kilo lang yung nakuha mo? Oo, yun lang. Isang kilo. Aray ko. Pang ulam na sa bahay yun. Ipon, nakuha ko ipon, 1 kilo kalahati na. Ito ipon sa Wala na kalahati. rin ipon. Ay! Ako na kasi sayang. 20 lang, boss. Ayan po, no? 2020 po yung mga nakabalot po dito na mga gulay na inyong mabibili. Good morning sa'yo. Ayun, dala mo. Nag-ibang bayan na ako. Oh. Doon may wifi, dito wala eh. Sige na, unahin mo na yan. Salamat. So, yung mga presyohan ng mga gulay, may 20 pesos ka lang ay sapat na at okay, so alright yung mga nataga nila. So, shout out sa inyo. Magandang umaga. Ay, wala. Wala naman ako nakikita. Bakit doon nakatanaw asawa mo? Wala naman palang laman. Nasaan na? Hindi kayo, humango ng mga gulay? Ayan, pang pakbit ni nanay, oh. The master pakbit. Ayun. So, ito lang po yung ating na-update sa latag ni Gandara at ni Gion. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, no? Sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer at shout out sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kapwa natin content creator, no? Sila Burnox TV, Ner TV Vlog, Tony Vlogs at sa iba pang mga kakilala natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So enjoy and be safe po sa ating lahat. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Bye bye and God bless. Sa akin madami doon, ah.